Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni John G. Taong 1998, Angeles, Pampanga. Ilang dekada na ang nakakaraan, pero hindi pa rin mawala sa aking isipan yung babaeng nakilala ko sa Angeles. Nagtatrabaho ako noon sa isang karinderya bilang tagaluto. Hindi ako tubong Pampanga pinuno. Ako'y hamak na dayo lamang. At sa taong ito, magdadalawang taon pa lang ako roon. Binata pa ako noon. Wala pang sabit. Kaya kung sino-sino ang kinikilala ko. Aminado akong mahilig ako sa babae. Kaya lahat ng nakikita kong dalaga sa karinderya, pinopormahan ko kapag may nararamdaman akong kagustuhan din mula sa kanya. At dahil dito, kaya nakilala ko si Damia. Nung una kong makita si Damia, nagulat ako. Lahat ng pisikal na katangian ng isang babae na hinahanap ko, nasa kanya. Pero habang tinitingnan ko siya noon, parang may kung anong pitik sa loob ko. Hindi ko mawari kung ano yon, ngunit para itong nagsasabi na hindi yun ang babae na para sa akin at hindi ko yun dapat paglaanan ng panahon. Ngunit lahat ng kutob ko ay aking isinantabi hanggang sa magkakilala na kami ni Damia. Sa aming pag-uusap, mas lalo pa akong nahumaling sa kanya. May malamig siyang boses, magandang ngiti, at higit sa lahat, napakabangong buhok. Mais itong kausap, marespeto, at hindi isnabera. Kaya yung una naming pagkikita ay nasundan pa. Hanggang sa bumisita na ako sa kanila. Mula sa bayan ng Angeles, kailangan ko pang tumawid ng Mabalacat para makita siya. Di naman yun mahirap, lalo pat sa mga panahong ito. May mga namamasada na rin kahit papaano. Ang pinoproblema ko lang noon ay yung sasakyan ko patungo sa bahay nila. Mula Mabalacat kasi, kailangan ko pang pumasok sa isang liblib na lugar. May lupang sakahan ng pamilya ni Damia at doon nila naisipang tumira. Kaya mula sa bayan, aabutin pa ako ng ilang oras. Dadaan ako sa sapa, patag at sa puntong purong ilang na lamang ang makikita. Pero kapag dumarating na ako roon, napapanatag ako. Gawa ng maliban sa bahay nila Damia, may mga tahanan pa roong nakatayo. Para itong isang baryo na bilang lamang ang mga tao. At sa estima ko roon pinuno, mahigit 100 katao lang ang nakatira roon. Lahat yon purong mga magsasaka, pero kapag tinitingnan ko sila, may kung anong kakaiba sa kanila. At dahil sa kasama ko noon si Damia, hindi ko sila pinansin. Ngunit habang kami ay naglalakad, ramdam na ramdam ko ang kakaibang titig ng mga taga roon. Nawala lang ito nang makarating kami sa bahay ng dalaga. Pagpasok namin sa tahanan nila, nagulat ako sa aking mga nakita. Maaliwalas ang bahay, ngunit may kung anong bigat. Malinis din ang mga kagamitan at sahig, subalit parang walang buhay ang tahanan hanggang sa isa-isa nang lumabas ang mga kapatid at magulang nito sa kanyang pagtawag. Kaagad akong hinarap ng kanyang ama, kinausap at tinanong kung ano ang intensyon ko para sa anak nila. Mukhang inaasahan na nito ang pagdating namin at mukhang napagplanuhan na nila ang lahat. Pero syempre, dahil sa gusto ko si Damia, sinabi ko na lang sa tatay niya ang nararamdaman ko para sa anak nila. Subalit habang nagsasalita ako, napansin ko ang kakaibang ngipin nito. Maputi ang ngipin ng taong yon, pero may kakaiba itong talas. Yun bang parang kahawig ito ng pangil ng aso? Nanlilisik din ang mga mata nito kahit nakangiti at meron itong kakaibang kulay. Para yung kumakahil, lalo na kapag tinatamaan ng liwanag. Napansin ko ring makinis ang balat ng ama ni Damia at kahit may katandaan na ito, hindi maipagkakaila na mukha pa rin itong bata. Yang si Damia.
Siya ang kaligayahan ng aming pamilya. Mahal na mahal namin yan. Kaya kung darating man sa puntong may manliligaw sa kanya, kailangan kong makasiguro. Bago mo ituloy ang mga binabalak mo, gusto lang kitang paalalahanan. Una, ayokong sinasaktan ng anak ko sa kahit na anong paraan, salita man o pisikal. Ikalawa, ayoko siyang pinapabayaan. Pinapahirapan sa emosyonal na paraan. Hindi rin siya sanay sa hirap at gusto ko magandang buhay ang ibibigay ng lalaking nagkakagusto sa kanya. Huwag kang magkakamali. Hindi ko ibig ang yaman. Ang nais ko lang, mabuhay kayo ng komportable, masaya, at higit sa lahat malaya. Nang marinig ko ito, batid ko na nagsasabi ang ama nito ng kanyang intensyon para sa kanyang anak. Kaya naman bago sumagot, inisip ko ng maigi ang mga sasabihin ko. Nakatingin noon sa akin si Damya at ramdam ko ang kagustuhan niya na marinig ang mga isasagot ko sa kanyang ama. Kaya naman ang makaisip na ako ng sasabihin, hindi na ako nagdalawang isip pa. Ipinagtapat ko ang aking katayuan. Inilahad ko sa kanya ang pag-uugali na meron ako at binanggit ko rin pati ang estado ng pamilya ko. Nang marinig ito ng ama ni Damya, ngumiti yon habang tumatayo. Mabuti naman at sinabi mo ang lahat ng gusto kong marinig. Pagkakatiwalaan kita. Pero sa oras na may ginawa ka sa anak ko na alam mo sa sarili mo na mali, ihanda mong iyong sarili. Ang parusa ay nakadepende sa bigat ng iyong kasalanan. At lagi mo ring tatandaan, nakamasid ako sa lahat ng oras, saan mang dako kayo magpunta. Imposible man ito pinuno kung pakikinggan. Alam ko na seryoso ang ama ni Damya sa mga sinasabi niya, kaya hindi na ako sumagot. Pagkatapos ng usapan, dumating ang aming pagkain. Nilagang saging at kamote ang inihanda para sa akin, habang sa ama nito, masarap na inihaw na karne. Laway na laway ako noon habang kumakain ng kamote, pero hindi ko piniling magreklamo. Matapos nun, lumabas kami at naglibot-libot. Ngunit habang naglalakad, napansin ko na may mga nakasunod sa aming tao. Wala akong ideya kung sino-sino ang mga ito, kaya inisip ko na lang na baka tauhan yon ng ama ng babaeng nililigawan ko. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla kaming tinambangan ng isang matandang babae na may daladalang tungkod. Nakasuot ito ng itim, kulukulubot ang mukha nito at nagmula yon sa isang bahay na animoy guguhuna. Pagharang nito sa daan, biglang tumigil ang ama ni Damya. Anong ibig sabihin nito, Belen? Bakit mo kami hinaharang? Nang marinig ito ng babae, bigla itong napatitig sa kinaroroonan ko bago tumingin sa ama ni Damya na may bakas ng takot sa mga mata. Shilo, alam mo ang batas sa lugar na ito. Pero paulit-ulit mo pa rin nilalabag. Hindi ba't napagkasunduan natin na walang tagalabas ang manghihimasok dito? Walang tagalabas ang pwedeng maging bahagi ng pamilya ng kahit na sinong nakatira sa lugar na ito. Ngunit nang marinig ito ng ama ni Damya, bigla itong naglaho sa paningin ko. At sa isang kisap mata, hawak-hawak na nito sa liig ang matanda at dahan-dahan niya na itong iniaangat sa lupa. Wag na wag mo akong pangangaralan kung ano ang tama o mali, Belen. Hindi ako saklaw ng batas niyong yan. Dahil ako ang may gawa niyan. At bakit ka nababahala? Sa oras na magkamali ang taong ito, buhay niya at ng kanyang pamilya ang kapalit. Ayaw mo ba nun? Magkakaroon tayo ng maraming imbak para sa pagdating ng panahon ng taggutom. Nang marinig ito ni Belen, tsaka ito tumahimik. At nang maging mahinahon na ito,
Tsaka pa lamang ito pinakawala ni Silo. Pagkatapos noon, nagpatuloy na sila sa pag-usad na para bang walang nangyari. Kinahapunan, bago siya umalis ng bahay, binigyan siya ng ama ni Damya ng isang itim na pangil ng hayop. Yang pangil na yan, Jonji, huwag mong ilalayo sa'yo. Kapag kasama mo si Damya, dapat palagi mo yang dala. Sa oras na mawala yan sa'yo kahit kalahating oras lang, asahan mong darating ako. Maliwanag ba? Seryosohin mo ang mga sinasabi ko sa'yo dahil hindi biro ang pinasok mo. Oho, Tangdan Silo. Masusunod ho ang lahat ng mga tugon ninyo. Nang marinig nito ang sagot ko, tsaka na ako umalis. Pinasamahan niya ako sa kapatid niya na nooy hindi pa rin nagsasalita. Kakaibang taong yun, Pinuno. Malaking bulas ang katawan nito, ngunit para itong sunod-sunuran sa ama ni Damya. At kahit hindi yun umimik, ramdam ko na may kakaiba sa kanya. Yung mukha niya, parang sanay nang makakita ng karahasan at gulo na maging ako'y labis na nababahala. Nang makarating kami sa Mabalacat, walang pasabay ako nitong iniwan. Ako naman dali-dali na ring sumakay dahil papagabi na. Habang umaandar ang sasakyan at humahampas ang malamig na hangin sa akin, doon pa lamang rumihistro sa utak ko ang lahat ng nasaksihan ko sa loob ng liblib na baryong yon. Napahawak ako sa aking bulsa. Nandun pa rin ang itim na pangil na ibinigay ni Tandang Silo. Malamig ito sa balat, ngunit tila may kakaibang enerhiya na dumadaloy mula rito. Sa isang kisap mata lang, nahawakan niya sa leeg ang matandang yon. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang eksenang yon. Paanong ang isang matandang lalaki ay nakagalaw ng ganoon kabilis? At ano ang ibig sabihin ng matandang si Belen sa sinabi nitong, Walang tagalabasang pwedeng maging bahagi ng pamilya. higit sa lahat, ang huling banta ni Tandang Silo ang nagpatindig ng aking balahibo. Ang tungkol sa imbak para sa panahon ng taggutom. Hindi ako mangmang Pinuno. Bilang isang tagaluto, alam ko kung anong karne ang tinutukoy niya. Hindi sila ordinaryong tao. Sila ay mga aswang. Pero sa kabila ng takot, naging matimbang pa rin ang pagmamahal ko kay Damya. Halos linggo-linggo ay nagkikita kami. Tuwing mamamasyal kami, hindi ko kailanman iniwan ang itim na pangil. Ngunit napapansin ko, tuwing kasama ko si Damya, palaging may mga asong itim na tila umaaligid sa amin sa malayo. At kapag tinitingnan ko ang mga mata ng mga asong ito, may kakaiba itong kulay. Kulay kumakahil, katulad ng kay Tandang Silo. Naalala ko rin ang sinabi niya. Nakamasid ako sa lahat ng oras. Saan mang dako kayo magpunta. Kaya naman walang araw na hindi maayos ang pakikitungo ko sa anak niya. Gusto ko rin naman yun, Pinuno, lalo pat si Damya ang tipo ng babae na dapat minamahal at hindi pinapabayaan. Naging maayos ang aming pagsasama sa loob ng ilang buwan at dito ko napagtanto ang kagandahan ng kanyang loob na hindi ko basta-bastang nakikita sa kanya noong hindi pa kami gaanong nagsasama. Napakabait ni Damya, maalaga at ramdam kong mahal niya ako. Subalit, mahirap itago ang katotohanan na ako'y isang dayo na mahilig sa buhay binata. Isang gabi, matapos ang trabaho sa karinderya, naakit akong sumama sa aking mga katrabaho para uminom. Dahil sa kalasingan at tukso ng barkada, may nakilala akong isang babae. Nga pala, huwag kayong magkakamali. Mahal na mahal ko si Damya. Pero minsan may mga pagkakataon na parang gusto kong tumikim ng ibang putahe. Siguro, nasa dugo na talaga yon ng mga lalaki.
Sa gitna ng kasiyahan at pakikipagkapwa-tao, nagpasya kami na lumipat ng ibang pwesto. Sa pagmamadali ko, hinubad ko ang aking maruming puruntong. May dala kasi ako ng reserba para naman kahit papaano, hindi mailang ang mga makakasalamuha ko. Ayokong humarap sa kanila na bitbit pa rin ang amoy ng karinderya. Ngunit ang hindi ko inaasahan, isa pala itong malaking pagkakamali. Dala ng kalasingan, nakalimutan ko ang habilin at babala ni Tandang Silo. Nang makarating kami sa pwesto, nagpatuloy ang aming kasiyahan. Hanggang sa ilang segundo lang ang lumipas, may narinig kaming malalakas na alulong. Hindi yon tipikal na alulong ng aso dahil ang tunog na yon ay parang nagmumula sa isang mabangis na hayop. Kahit yung mga kasamahan ko nagulat, pero hindi namin ito pinagtuunan ng pansin hanggang sa ang alulong na yon ay naglaho. Ngunit sa kasagsagan ng kasiyahan, bigla kong nakita ang tiyuhin ni Damya na pumasok sa pinto ng bahay aliwan. Direkta itong tumungo sa aming kinaroroonan hanggang sa makumpronta na ako nito. Walang sabi-sabi, kaagad ako nitong hinawakan sa manggas ng aking damit at kinaladkad papalabas. Nang makita ito ng mga katrabaho ko, dali-dali nila yung inawat, ngunit ang taong yon ay sadyang malakas. Kahit 5 na sa kanila ang nagtulong-tulong, hindi ito sapat upang yon ay mapigilan. Kaya sa bandang huli, wala silang nagawa kundi hayaan ako. Pero hindi nila ako iniwan. Paglabas namin ng bahay aliwan, sumunod sila hanggang sa makarating sila sa madilim na bahagi ng bakuran. At doon, tumigil ang paglalakad ng tiyuhin ni Damya. Pagsilay nito sa akin, dito ko itong nakitang nakangisi, namumula ang mga mata. Bakas ang matinding presensya ng kamatayan sa kanyang kaluluwa. Di pa man yun nakakapagsalita, dumating ang aking mga kasama. Pinagsisigawan nila ito, pero gamit lamang ang isang kataga. Lahat yon ay natahimik at hindi na nakakilos pa. Literal na nanigas ang kanilang mga katawan, sa puntong nakita ko na lang silang tulala na nakatingin sa akin. Nang masipat ko ito, doon ako binalot ng matinding takot. Alam ko sa aking sarili na yun pa lamang ang simula, kaya hanggat hindi pa yun nagsasalita, humingi na ako rito ng tawad. Inilahad ko ang mga pagkakamali ko hanggang sa isang iglap, lumabas si Tandang Silo mula sa madilim na parte ng mga puno ng mangga. Kagaya ng kapatid nito, nanlilisik din ang mga mata nito. At sa estado ng taong yon, mukhang hindi nito nagustuhan ang aking ginawa. Paglapit nito sa akin, hinimas nito ng banayad ang aking buhok habang nakatitig. Mukhang hindi mo naunawaan ang ating mga pinag-usapan. Hindi ba't sinabi ko sa'yo, ayokong sasaktan mo ang anak ko sa kahit na anong paraan? Ano ito? Ipaliwanag mo! Nang marinig ko ito, kagad akong nagwika. Sinabi ko sa ama ni Damya na napilitan lang ako roong sumama. Wala rin akong balak na hindi kaaya-aya dahil ang gusto ko lang ay makapagsaya. Kaya naman nang marinig ito ng kanyang ama, sumagot ito sa akin ng, Normal sa binata ang mambabae. Pero tandaan mo, Junji, sa oras na malaman ito ni Damya, mananagot ka ng malaki. Ang bawat pagpatak ng luha niya ay pagbabayaran mo. Matapos nun, umalis ang dalawa ng walang pasabi. Ako naman bumalik sa loob para kuhanin ang naiwan kong puruntong. At nang makuha ko na ito, tsaka na ako kumaripas ng takbo papauwi. Hindi ko na inintindi ang aking mga kaibigan dahil wala naman akong maitutulong sa kanila. Pag uwi ko ng bahay, tsaka ko isinara ang mga natitirang bintana tsaka nagpahinga. At nang makahiga na ako, bakas pa rin sa aking isipan ang mga nangyari. Aminado ako na hindi ako makapaniwala kahit nasaksihan ko ito ng sarili kong mga mata.
Talaga nga palang, totoo silang mga aswang. Gayunpaman, hindi ito rason para iwasan ko si Damya. Oo, natatakot ako, pero hindi kasing kitid ng iba ang utak ko. Alam ko na ang mga nilalang ngayon ay mapanganib, ngunit naniniwala ako na kagaya ng mga tao, meron din itong paninindigan, paghatol at pagpapasya. Hindi ko rin maipagkakaila na dahil sa kapangyarihang nasaksihan ko, mas nagmalabis akong mapabilang sa pamilya nito. Kaya sa paglipas ng mga buwan, ginawa kong lahat upang mas mapamahal palalo si Damya. Alam ko ang nakatambang panganib sa bawat pagkakamali, kaya naman tinalikuran ko na ang buhay binata, ang alak, ang barkada, at ang panandaliang tukso. Ngunit habang lumalalim ang aming relasyon, napansin ko na unti-unting nagbabago ang pakikitungo sa kanya sa loob ng baryo. Kung noon ay may takot at respeto ang tingin sa kanya ng mga taga roon dahil sa kanyang ama, ngayon ay tila may halo na itong pag-aalangan, o mas tamang sabihin na tila iniiwasan na kami. Sa tuwing naglalakad kami sa baryo na hawak ang kamay ng isa't isa, ang mga matang dati nanlilisik na sa akin ay nakatingin. Ngayon kay Damya na. May bakas ng pighati at tila ba ng hihinayang sa kanya. Kung hindi nyo kasi naitatanong, 2 beses kami sa isang buwan kung bumisita roon. Kailangan namin itong gawin kahit malayo, alinsunod sa pabor na hinihingi ng kanyang ama. Kaya naman nagawa kong masaksihan ng lahat ng yon. At sa 3 pagkakataon ng aming pagbisita roon, hindi na ako nakatiis. Kinompronta ko na siya upang malaman ang totoo. Damya, may problema ba? Tanong ko sa kanya, isang hapon habang naglalakad kami sa tabi ng sapa. Napansin ko kasi ang tila ba panginginig ng kanyang kamay. Nasa lugar na rin kami nila noon, kaya yung tanong ko, may halong pangamba. Ngumiti siya ng pilit. Ang kanyang malamig na boses ay bahagyang nanginginig. Wala ito, John G. May mga bagay lang na kailangan pagpasyahan ng pamilya namin. Pero huwag kang mag-alala. Hanggat hawak mo ang itim na pangil na ibinigay ni Itay, ligtas ka. Hindi ko alam kung bakit. Ngunit ang salitang ligtas ay nag-iwan ng kakaibang kaba sa aking dibdib. Gusto ko na noong bumalik sa tinutuluyan ko noong mismong araw na yon, pero nagpasya si Damya na matulog kami sa lugar nila. Yon ang pakiusap ng kanyang ama, kaya hindi namin ito maaaring baliwalain. Tinanong ko pa siya noon kung sigurado siya sa aming gagawin, lalo pat kapag bumibisita kami, umuuwi kami noon kinahapunan. Hindi kami natutulog sa kanila dahil ayaw itong mangyari ni Damya. Pero sa sandaling yon, may kung ano ang tila bang tumutulak sa kanya. Naguguluhan man, sinikap kong sumang-ayon. Pagbalik namin sa bahay nila, nakita ko ang kanyang ama na nakatayo sa labas habang kausap ang mga kadugo nito. Wala na ring mga tao sa mga kabahayang nakatayo hindi kalayuan kahit may liwanag pa ng araw. Kaya nung makita ko yun, nagtaka talaga ako. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko ang baryo na parang iniwan ng mga taong nakatira rito. Kaya naman hindi ko maiwasang mapaisip na merong mali. Dali-dali kaming lumapit sa kanila at hindi pa nakakalapit, ramdam ko na ang takot at pag-aalala ni Damya. Pagharap namin sa kanyang ama, nagulat ako nang kaagad kami nitong inutusan na pumasok. Wala nang anumang sinabi, tila ba may mangyayari na hindi namin inaasahan. Gulong-gulo man, sumunod na lang kami. Pagpasok namin sa loob ng bahay, dito ko nakita ang ina ni Damya kasama ang mga kapatid niya na hindi mapakali at may labis na lungkot sa kanilang mga luha. Kaya sa pagkakataong yun, tila ba nakumpirma ko na ang aking hinala. Alam ko na may itinatago ang mga ito, kaya nagsimula na akong magtanong. Ngunit nang marinig nila ang aking sinabi,
walang kahit isa sa kanila ang naglakas loob na sumagot. Para silang mga walang narinig, pilit na pinapalagpas ang lahat. Dahil dito, kaya naghanap na ako ng mga tao na may kapasidad na sumagot sa aking mga tanong. At doon ko nakita ang kapatid na lalaki ni Damya na nakaupo sa isang sulok. Sa lahat ng magkakapatid, yun lang ang hindi umiimik. Wala rin itong bakas ng kahit na ano sa muka, kaya malakas ang kutob ko na sa pamamagitan niya ay malalaman ko ang lahat ng totoo. Pagharap ko sa kanya, tahimik akong naupo sa tabi. Sinimulan ko siyang kausapin patungkol sa kanyang ama bago tanungin hinggil sa kinakaharap nitong problema. Nang marinig ito ng kapatid ni Damya, tumingin ito sa akin kasabay ng pagwika nito ng, "Ang aming ama ang tinuturing na gabunan sa baryong ito. Lahat sumusunod sa kanya. Pero ang pagpasok mo sa aming pamilya ay nagkaroon ng lamat sa tiwala ng lahat. Isa sa mga kalaban naming angkan na matagal nang sumusunod sa amin ang naghangad ng revolusyon. Balak nilang patalsigin ang aking ama sa pwesto nito na sinang-ayunan ng lahat. Kaya nakita mong ganito ang baryo dahil bawat isa ay naghahanda para sa paparating na duelo. 2 gabi mula ngayon, mangyayari na ang duelo sa pagitan ng 2 gabunan. Ang mananalo sa kanila ang magiging bagong tagapamahala. At ang talunan, lilipulin ng pamilya sa harap ng mga kauri namin." Dagdag pa nito na, malamang sa malamang ay meron na akong ideya tungkol sa pagkatao nila. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nakita ko ang bahagyang pagbabago ng kanyang muka. "Siguraduhin mo lang, Jonji, na busilak ang pakay mo kay Ate Damya. Dahil kung malalaman ko na pinaglalaroan mo lang kami rito, sinisiguro ko sa'yo, kahit saan ka magpunta, hahanapin ka namin. At sa oras na mahuli ka, ipagdasal mo na sana'y namatay ka na lang ng maaga at hindi mo kami nakilala." Nang marinig ko ito, kinabahan ako ng matindi. Biglang nanigas ang aking mga balikat dahil ramdam ko na hindi nagsisinungaling ang kapatid ni Damya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsapit ng takip silim, nang tuluyan ng lumubog ang araw, bigla akong nakaramdam ng matinding pagkaalarma. Ang mga alulong ng hayop ay umiikot sa lahat ng direksyon at ang mga hayop sa labas ay parabang aligagana at hindi mapakali. May narinig na rin kaming nag-uusap-usap, tila bang senyales ng paparating na panganib. Dala ng pag-aalala, bumalik ako sa tabi ni Damya. Nadatnan ko itong tahimik na sumisilip, kaya sumilip na rin ako sa siwang ng bahay. Wala kaming naging pag-uusap noon. Maigi kaming nakamasid sa mga magaganap na pangyayari. Hindi nagtagal, bigla akong napatras nang may nakita akong malaking nilalang na parang gagamba ang itsura. Kasing laki ng kalabawang katawan nito, tapos ang 8 nitong galamay, halos 5 dipa ang haba ng bawat isa. Kulay kayumanggi rin yon at marami itong balahibo. Ngunit ang nakakapangilabot sa lahat ay yung mukha nito nakahawig ng itsura ng isang matandang lalaki. Umuungol ang nilalang habang gumagapang papalapit, at nung makita ito ng ama ni Damya, bigla itong nagpalit ng anyo. Itinaas nito ang kanang kamay nito at gamit ang itim na liwanag, gumuhit ito ng simbolo sa hangin na sa loob lamang ng 1 segundo, naging lagusan. Pumasok dito ang tatay niya at paglabas nito, isa na itong ganap na halimaw. Yung itsura ng taong yun, mas nakakapangilabot kumpara sa nilalang na unang bumungad sa mga mata ko. Yung itsura ng ama ni Damya, parang isang makapangyarihang demonyo. Wala itong ibang wangis maliban sa butot balat nitong katawan at parang mga batong balat. Nakasuot din ito ng palda at sa bawat paghakbang nito, naglalabas ng usok at baga ang mga talampakan niya. May 3 simbolo rin ito sa dibdib na nagliliwanag na parang apoy
kung saan ang isa sa mga simbolong yon ay kahawig ng nakabaliktad na krus. Pag-atungal nito, doon na yun sinunggaba ng nilalang hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Sukatan ng lakas ang nangyari, ngunit habang nagbubuno sila, kapansin-pansin na pilit iniuunday ng gagamba ang matatalas nitong galamay sa katawan ni Tandang Silo. Ngunit imbis na bumao ng mga galamay na yon, nagkakaroon ito ng mga bitak hanggang sa magsimula na itong malagas at magkaputol-putol. Nang mapansin ito ng nilalang, sinubukan itong umiwas sa bawat atake ni Tandang Silo. Ngunit tila bang nagkamali ito sa kanyang kalaban hanggang sa mahawakan na ito ng ama ni Damya sa ulo at maibalibag na ito sa lupa. Di pa man nakakabangon ang nilalang, bumaon sa mukha nito ang malalakas na suntok hanggang sa magkadurog-durog na ang kanyang bungo. Ngunit imbis na tantanan nito ni Tandang Silo, patuloy lang siya sa pagsuntok hanggang sa umunat na ang katawan ng nilalang na yon. At nung mawala na ito ng buhay, isang kumot na itim na liwanag ang pansamantalang bumalot sa katawan niya. Sa pamamagitan nito, ibinalik ng liwanag na yon ang dati niyang anyo. Nagkamali ka ng kinalaban, Bernardo. Hindi kayo dapat nakialam. Bali-balik na rin man ang mundo. Ako pa rin ang gabunan ninyo. At ako pa rin ang pinakamalakas sa baryong ito. Sigaw ni Tandang Silo. Pagkatapos nun, tsaka nito pinahatak sa kanyang mga kadugo ang labi ng nilalang. Itinapon nila ito sa labas ng bahay habang tahimik na naghihintay sa susunod pang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito ko na nakita ang matanda na si Tandang Belen. Tumayo ito sa pagitan ng mga bakod, umiiyak habang nakatingin sa ama ni Damya. Nang makita ito ni Tandang Silo, lumapit yun doon habang nagwiwika ng, Batid ng asawa mo na mangyayari ito sa kanya. Pero ipinagpatuloy niya ang pagsunod sa pamilyang naghangad ng kapangyarihan dito sa atin. Hindi mo ako masisisi, Belen. Ginampanan ko lang ang aking trabaho. Nang marinig ito ng matanda, mas lalo pa itong napahagulgol sa pag-iyak habang dahan-dahang tumatayo. Pagbaling nito ng tingin kay Tandang Silo, sumagot ito roon ng, Nauunawaan ko, Silo. Binalaan ko rin siya tungkol dito. Pero hindi niya ako pinakinggan. Matapos ang pangyayari, umalis na ito. Naging tahimik na rin sa bahay nila Damya, ngunit ang sumunod na 2 gabi ay naging pinakamahabang yugto ng aking buhay. Hindi ako nakatulog. Bawat kaluskos ng dahon, bawat ihip ng hangin, at bawat malayong alulong ay nagpapatindig ng aking balahibo. Si Damya naman ay nanatiling tahimik sa aking tabi, nakahawak ng mahigpit sa aking kamay. Ramdam ko ang panginginig ng kanyang katawan, hindi dahil sa takot, kundi para sa akin at sa kanyang ama. Dumating ang gabi ng itinakdang duelo. Ang buong baryo ay binalot ng kakaibang katahimikan na tila ba maging ang mga kuliglig ay natatakot mag-ingay. Walang ilaw sa labas kundi ang liwanag ng buwan na may kahalong kakaibang pamumula. Mula sa siwang ng bintana, nakita ko si Tandang Silo na naglalakad patungo sa gitna ng malawak na patag ng sakahan. Doon, naghihintay ang isang lalaking may malaking katawan at yon ang pinuno ng kabilang angkan na naghahangad ng revolusyon at pagbabago sa baryo. Walang naging palitan ng salita. Sa isang iglap, ang kalaban ay nagpalit anyo. Hindi ito katulad ng gagamba na nakalaban ni Tandang Silo noong nakaraang gabi. Ito ay isang dambuhalang asong gubat na may 2 ulo, kasing laki ng isang sasakyan at may nagliliyab na pulang mga mata. Sa bawat pag-ungol nito, tila nayayanig ang lupa.
Ngunit si Tandang Silo ay hindi man lang natinag. Muli, itinaas niya ang kanyang kamay, gumuhit ng itim na liwanag sa hangin at lumabas ang nakakapangilabot niyang anyo. Sa bawat hakbang niya, nagiiwan ng baga at usok ang kanyang talampakan. Mabilis na nilamon ng apoy ang damo sa paligid, maging ang mga puno ay nagsimula na ring magliyab. Pagsugod ng mga ito, kagad kong nasaksihan ng matinding karahasan sa duelong yun. Ang dambuhalang aso ay sumugod at bumaon ang mga pangil nito sa balikat ni Tandang Silo, ngunit ang balat nito ay parang bato na sumasalag sa lahat ng uri ng atake ng nilalang. Subalit sa halip na masindak, ginamit ng nilalang ang kanyang naglalakihang kamay para sunggaban si Tandang Silo at malapa ng tuluyan. At dito, ang tunog ng nagkakanda durug-durug na buto ay umalingaw-ngaw sa buong kapatagan. Pag-atras ng dalawang nagtatagisan, bumuga ng itim na usok ang kalaban. Sinubukang bulagin si Tandang Silo, ngunit mas mabilis ang gabunan. Sa isang mabilis na kumpas, bumao ng matutulis na kuko nito sa dibdib ng halimaw, direkta sa puso. Isang matinding palahaw ang pinakawala ng dambuhalang aso bago ito tuluyang bumagsak sa lupa, dahan-dahang bumabalik sa anyo ng isang dugoang lalaki na wala ng buhay. At pagkatapos nito, nagsilabasan ang mga taga-baryo mula sa kadiliman. Lahat sila ay sabay-sabay na lumuhod at yumuko sa harapan ni Tandang Silo. Ang pag-aalinlangan at lamat sa kanilang mga mata ay napalitan ng matinding takot at ganap na pagsuko. Napatunayan ng kanilang gabunan na walang sino man ang makakatalo sa kanyang napakalakas na kapangyarihan. Kinaumagahan, matapos ang madugong gabi, ipinatawag ako ni Tandang Silo sa kanilang sala. Naroon din si Damya, namamaga ang mga mata sa kakaiyak. Jonji, Wika ng matanda. Ang kanyang boses ay bumalik na sa normal, ngunit may kakaibang bigat na ito ngayon. nakita mo na kung ano kami. Nakita mo kung anong uri ng buhay ang meron ng pamilyang papasukan mo. Ang aking kapangyarihan ay may katapat na sumpa. At ang sumpang yon ay dadalihin ng aking mga anak. Pagkatapos nitong magsalita, tumingin ito kay Damya bago muling tumingin sa akin. Mabuti kang lalaki at alam kong mahal mo ang anak ko. Tinalikuran mo ang bisyo para sa kanya. Ngunit ang batas ng aming lahi ay malupit. Kung mananatili ka rito, o kung isasama mo si Damya sa mundo ng mga tao, habang buhay kayong sasalubungin ng panganib mula sa mga nilalang na naghahangad ng aming kapangyarihan. At sa oras na magkaanak kayo, ang dugong nananalaytay sa amin ay gigising din sa kanila. Nangilid ang luha sa aking mga mata. Humarap sa akin si Damya, umiiyak, ngunit may ngiti sa kanyang labi. Doon, naglakas loob siyang magsalita tungkol sa mga dahilan kung bakit ginusto niya na ipaalam ito sa lahat at ipakita sa akin ang tunay na sitwasyon ng kanilang pamilya. Nais nitong maging tapat sa akin upang hindi dumating ang panahon na kami ay mapapahamak dahil lang sa lihim na yon. Nang marinig ko ang lahat, tinatagan ko ang aking loob sa kabila ng mga pangungumbinsi na iwan ko na siya ng tuluyan. Sabi ng kanyang ina, hindi kami bagay dahil ang mga katulad ko ay para lamang sa mga ordinaryong tao. Ngunit imbis na magpaapekto, ipinakita ko sa kanila ang katatagan ng aking loob para sa babae na gusto kong makasama. Sa paglipas ng mga araw, bagaman ipinagtabuyan na sa tahanang yon, nanatili ako sa labas, naghihintay sa muling masayang sulyap ng dalagang aking hinahanap. Ngunit ang paglipas ng mga araw ay napakatagal.
Pakiramdam ko, sa isang linggo na paghihintay, halos taon na rin ako roon. Dahil sa kawalan ng matutuluyan, ang aking katawan ay nagsimula ng humina at ang aking itsura ay nagsimula na ring maging madungis. Umulan man o tumindi ang sikat ng araw, hindi ko nilisan ang aking pwesto hanggang sa isang araw, lumapit sa akin si Tandang Silo. Tama nga talaga ang sinabi ng anak ko. May katigasan nga ang ulo mo. Halika, Jonji. Sumunod ka sa akin at may pag-uusapan tayo. Nang marinig ko ito, kaagad akong tumayo at sumunod. Akala ko papasok kami ng bahay, pero dinala ako ni Tandang Silo sa dulong bahagi ng baryo kung saan naroon ang bukana ng kakahuyan, malawak at malalim ang gubat sa lugar na yon. Hindi rin ito basta-bastang pinapasok ng kahit na sino. Sa gubat na yan, nagsasanay ang mga katulad namin na hindi pa nabasbasan. Marami diyang mga nilalang na naninirahan at sa pamamagitan nila, naaalis namin ang takot ng lahat ng aming bagong kaanib. Gusto kong alisin ang takot mo. Kung talagang gusto mong makasama ang anak ko, kailangan mo yang talikuran. Tandaan mo na ang bawat araw ng buhay ninyong mag-asawa ay may kaakibat na banta. Sa lugar kung saan kayo bubuo ng pamilya, maraming mga aswang ang makakaamoy ng presensya ko. At sino mang ordinaryong taong nagtatangan nito, kanila itong kinagagalitan ng husto. Dahil sa sinabi nito, alam ko na ang ibig mangyari ni Tandang Silo. Gusto niya akong maging mandirigma upang may kakayahan akong maprotektahan ng sarili kong pamilya. Kaya naman imbis na magreklamo, tinanggap ko ito kahit ako'y nanghihina. Wala na akong pakialam sa buhay ko dahil batid ko na mawawalan ako ng saysay kung lilisan ako roon nang hindi ko kasama si Damya. Matapos ang aming naging pag-uusap, kinuha ni Tandang Silo ang pangil na ibinigay nito sa akin. Sa loob niyan, ang lakas mo lang ang kailangan at hindi mo kailangan ng tulong mula sa amin. Mag-iingat ka, Jonji. Dahil sa oras na makapasok ka dyan, buhay at kamatayan ang nakataya. Pagkasambit nito ng mga katagang yun, hindi na ako nakaimik. Ang aking utak ay tila ba nag-iisip kung ano ang magandang gawin. Hindi naglaon nang malamangan ko ang aking takot, tsaka na ako nagsimulang maglakad papasok. Humakbang ako papasok sa masukal na kagubatan. Sa bawat yapak ko, nararamdaman ko ang lamig na tila nanunuot sa aking mga buto. Wala na rin sa akin ang itim na pangil na nagsisilbing proteksyon ko noon, kaya bawat kaluskos, bawat ugong ng hangin ay dumarating ng buong buo sa aking pandinig. Gutom, puyat at nanghihina ang aking katawan, ngunit ang tanging nagpapatakbo sa akin ay ang mukha ni Damya. Hindi pa man ako nakakalayo nang mapansin kong unti-unting nagbago ang paligid. Ang mga puno ay tila may mga matang nakamasid at ang lupa ay naging maputik at madulas. Biglang niyanig ang katahimikan ng isang mabilis na kaluskos sa itaas ng mga puno. Nabalot ng kakaibang mga ingay ang lugar hanggang sa maramdaman ko na parang naliligaw na ako. Wala akong nakikitang nilalang na umaaligid, subalit alam ko na kanina pa nila akong pinagmamasdan. Ngunit ang masaklap, hindi ko malaman ang lugar na kanilang pinagtataguan. Pagkaraan ng ilang minuto, doon na nagbago ang landas na aking tinatahak. At habang palalim ang gubat, napansin ko na namamasa-masa na ang aking dinaraanan hanggang sa napadpad ako sa parte nito kung saan abot tuhod na ang lalim ng tubig. At doon, napahinto ako sa aking paglalakad. May tumatama pa noon na liwanag ng araw sa parting yun, pero hindi ito gaano malakas. Kaya yung paligid ay parang makulimlim kahit umaga pa. Pagbaling ko ng tingin sa ilalim ng tubig, dito ko nadiskubre
ang isang nakakakilabot na lihim ng gubat. Sa ilalim nito, nagpapahinga ang hindi lang daan-daang mga kalansay, kundi posibleng libo-libo. At ang nakapagtataka, parang buhay na buhay pa sila. Nanigas ang aking buong katawan habang nakatitig sa ilalim ng abot tuhod na tubig. Ang mga kalansay na naroon ay hindi ordinaryong labi ng mga namatay. Ang kanilang mga buto ay tila may kakaibang kinang at ang ilan sa kanila ay gumagalaw ng bahagya. Tila ba humihinga pa rin ang sumpa sa loob ng kanilang mga tuyong tadyang. Napagtanto ko sa sandaling yon kung ano ang kagubatang ito. Ito ang libingan ng mga dayo at kaaway na nagtangkang pumasok o lumabag sa batas ng baryo. Maya-maya pa, bago ko pa man maihakbang ang aking mga paa pabalik, biglang niyanig ng isang malakas na ugong ang buong paligid. At ang tubig na kanina'y payapa ay nagsimulang mamula na parang hinaluan ng sariwang dugo. Mula sa madilim na bahagi ng naglalakihang puno, dahan-dahang lumabas ang 3 nilalang. Hindi sila katulad ng dambuhalang gagamba o asong gubat. Ang mga ito'y mukhang tao ngunit baluktot ang katawan. Mahaba ang mga braso na umaabot sa lupa at ang kanilang mga mukay walang ilong o bibig, kundi isang malaking pulang mata lamang sa gitna ng kanilang noo. Nang makita ko ito, ang takot sa katawan ko ay nagsimulang yumakap. At sa mga oras na yon, ang tanging armas ko na lamang ay ang aking kamao, ang aking nanghihinang katawan, at ang matinding pagmamahal ko sa dalagang naghihintay sa aking pagbalik. Matapos kong masilayan ng mga ito, sumugod ang unang nilalang. Sa bilis ng kanyang galaw, hindi ko nagawang umiwas. Tumama ang mahaba nitong braso sa aking dibdib, dahilan upang tumalsik ako sa maputik at may kalansay na tubig. Lumutong ang aking tadyang at dumaloy sa aking bibig ang malansang dugo. At dahil sa gutom at puyat na nararamdaman ko, naisip ko na mas madaling sumuko na lang at hayaang lamunin ako ng gubat. Ngunit habang nasa ganun akong estado, naalala ko ang mga salita ni Tandang Silo. Kung mananatili ka rito, habang buhay kayong sasalubungin ng panganib, at sa oras na magkaanak kayo, ang dugong nananalaytay sa amin ay gigising din sa kanila. Nang pumasok ito sa isip ko, naalala ko ang mga luha sa mata ni Damia. Kung mamamatay ako rito, mamamatay akong isang hamak na dayo na sumunod sa pagsubok. Pero kung mabubuhay ako, mapoprotektahan ko ang magiging pamilya ko. Dahil sa mga ganoong kaisipan, pinilit kong tumayo. Sumigaw ako ng buong lakas, isang sigaw na nagmula sa kaibuturan ng aking pagkatao na nagpabago sa timpla ng hangin. Nang sumugod muli ang 2 nilalang ng sabay, hindi na ako umatras. Sinalubong ko ang isa, iniwasan ang kanyang matatalas na kuko, at gamit ang natitira kong lakas, sinuntok ko ito ng paulit-ulit, diretso sa nag-iisa nitong mata. Bumalahaw ito sa sakit. Ang 2 nilalang naman ay naramdaman kong sumakay sa aking likod, pilit na ibinabao ng kanyang mga ngipin sa aking balikat. Sa tindi ng hapdi, pilit kong ibinalibag ang aking katawan sa puno. Dahil dito, kaya nawalan ito ng balanse, at bago pa ito makabawi, dinampot ko ang isang matulis na sanga at itinarak ko ito sa kanyang dibdib. Magtatatlong oras ang nakalipas bago tumahimik ang gubat. Nakatayo ako sa gitna ng gumagalaw na tubig, duguan, sugatan, at halos gapang na ang bawat hakbang. Ang 3 nilalang ay nakahandusay na sa aking tabi, unti-unting lumulubog sa tubig. Doon, ang takot na dating nagpapakaba sa aking dibdib, ganap na itong nawala. Pinalitan ito ng malamig at matigas na determinasyon. Ngunit alam ko sa aking sarili na ang paglalakbay ko sa gubat na yon ay nagsisimula pa lamang.
Bago sumapit ang tanghali, nalapatan ko na ng mga halamang nakita ko ang aking mga sugat. Di rin ako gaanong nakalayo sa lugar na yon dahil sa labis na pamamanhid ng aking laman. Pinilit kong magpahinga, ngunit masyadong mabilis ang pagtakbo ng oras. Kailangan kong umusad patungo sa puso nito upang matapos ko na ang misyon at para mapatunayan ang aking kapasidad at sariling katapangan. Pagtungtong ng hapon, dito na ako nakarinig ng mga iyak ng sanggol. Hindi sila pangkaraniwan, para silang nananadya. Alam kong tinatakot nila ako, pero batid ko rin na may iba pang dahilan ang kanilang pagpaparamdam. Ang iyak ng sanggol sa gitna ng liblib na gubat ay hindi tunay na sanggol. At alam ko yun bilang isang Pilipino at higit lalo ngayon, namulat na ang aking mata sa mundo ng mga nilalang sa dilim. Yon ay isang tunay na panloloko, isang patibong ng mga tiyanak o kung anumang masamang espiritu na nais akong iligaw at tuluyang ubusin ang natitira kong lakas. Ngunit iba na ang John G na naglalakad sa gubat na ito. Ngayon, kumpara sa John G na dati kong kilala, ang takot ay napalitan ng nag-aalab na determinasyon. Hinang-hinaman, bawat hakbang ko pasulong ay parang may bumubulong sa aking likuran. Mga boses ng mga kalansay sa ilalim ng tubig na tila ba nagtatawanan at nagsasabing ako ang susunod na idaragdag sa kanilang bilang. Umabot ang gabi at ang kagubatan ay tuluyang binalot ng kadiliman. Walang buwan na sumilay dito. Purong itim na anino lamang ang nakikita ko. Sa gitna ng aking paglalakad, nakarating ako sa parte ng isang gubat kung saan may masukal na daan. Sa ilalim ng malalaking ugat ng puno, may nakita akong matandang lalaki na nakaupo. Ngunit alam kong hindi ito tao. Ang kanyang presensya ay katulad ng kay Tandang Silo, ngunit mas mabangis at walang awang nananalaytay. Sino ka? Subalit imbis na sumagot ang matanda, humalakhak lang ito. Pagtahimik ng matandang yun, bigla itong ngumisi kasabay ng pagsugod nito. Dahil sa aking pamamanhid at pagod, hindi ko ganap na naiwasan ang kanyang unang kumpas. Humagupit ang kanyang buntot sa aking binti na kanina pa pala nitong itinatago. At dahil dito kaya natumba ko, ramdam ko ang lupit ng kanyang kapangyarihan at napagtanto ko noong mga sandaling yon, ang matandang kaharap ko, ang pinakamatinding pagsubok na kakaharapin ko sa loob ng gubat. Sa pagpapatuloy ng aming paglalaban, inasinta niya ang aking leeg gamit ang kanyang matatalas na ngipin, ngunit sa pagkakataong ito, mabilis kong hinarang ang kanyang panga gamit ang isang malaking tipak ng bato na aking nadampot. Umalingaw-ngaw ang tunog ng nagdikit na ngipin at bato, ngunit hindi yon sapat upang mapigilan ito. Habang nagpupumiglas ako sa ilalim ng kanyang dampuhalang katawan, dito ko naalala ang mukha ni Damia. Naalala ko ang bawat patak ng kanyang luha, ang kanyang malamig na tinig, at ang pangako ko sa kanyang ama na magiging malaya at masaya kami. Ang mga yon ang nagbigay sa akin ng lakas upang lagpasan ang aking mga kahinaan. Walang sabi-sabi, buong tapang kong ipinasok sa bibig ng nilalang ang aking kamay. Kahit nilalapa na nito ang aking braso, hindi ako nagpatinag upang mahila ko ang kanyang dila. Alam ko sa pamamagitan ng paghila nito ay mapapahina ko siya ng husto. Maya-maya pa, nang mahawakan ko na ang kanyang dila, buong puwersa ko itong hinila kahit ang aking paningin ay nandidilim na. Paunti-unti, ang hapdi na aking nararamdaman ay nawala na. Nasasanay na ako sa ganoong pakiramdam at yon ang naging daan upang magkaroon ako ng sapat na lakas para mahila ang dila ng nilalang. Sa maniwala man kayo o hindi, dala ng matinding desperasyon,
Nakagawa ko ng bagay na alam kong imposible. Nahila ko ang dila ng matanda at nang mahugot ko ito, doon na rin siya nagsimulang manghina. Pagbagsak ko sa lupa, kagad ko itong itinapon habang nagmamadali akong tumayo. Pagbaling ko ng tingin sa nilalang, mabilis kong kinuha ang matulis na tipak ng kahoy, sabay sugod dito. Hindi ko na rin yun binigyan ng pagkakataon na bumawi. Paulit-ulit ko itong pinagsasasaksak sa liig habang dinadagana ng kanyang katawan. Di ko na yun piniling bitawan hanggat may natitirang hininga sa loob ng kanyang katawan. At nung makita kong wala na itong buhay, tsaka ko pa lamang naramdaman ang matinding sakit ng aking katawan. Dito ko na rin napansin ang malalim na saksak sa aking tiyan at tumagos na kahoy sa aking tagiliran. Unti-unti, kagad akong nanghina at nawala ng malay. Nang magising ako, hindi na ang malamig at madilim na lupa ng gubat ang aking naramdaman. Nakahiga ako sa isang malinis na higaan at ang unang bumungad sa aking paningin ay ang maaliwalas na kisame ng bahay nila Damya. Masakit ang buong katawan ko. Bawat hininga ko ay may kalakip na hapdi. Ngunit nang lumingon ako sa aking tabi, nakita ko si Damya, umiiyak habang mahigpit na nakahawak sa aking kamay. Mula sa pintuan ng silid, dahan-dahang pumasok si Tandang Silo. Wala na ang nakakatakot na anyo ng isang halimaw. Muli siyang nagmukhang isang ordinaryong matanda. Ngunit ang kanyang tindig ay puno pa rin ng otoridad. Lumapit siya sa paanan ng aking higaan at tinitigan ako ng malalim gamit ang kanyang mga matang may kakaibang kulay. Ilang araw kang nawala ng malay, Jonji. Salamat naman at nagising ka na. Pinutunayan mo ang iyong sarili. Pumasok ka sa gubat na isang hamak na dayo at lumabas kang isang mandirigma. Pinutunayan mo na ang pagmamahal mo sa aking anak ay mas matimbang kaysa sa takot mo sa kamatayan. Mahusay, labis mo akong pinahanga. Matapos nitong magsalita, inilabas niya mula sa kanyang bulsa ang itim na pangil ng hayop na kinuha niya sa akin bago ko pumasok sa gubat at muli itong inilapag sa aking palad. Ibalik mo to sa iyong bulsa. Hindi na ito isang proteksyon lamang para hindi ka sakta ng aking mga kalahi. Ito na ngayon ang patunay na ikaw ay bahagi ng aming pamilya. Tinatanggap na kita bilang kaisa ng aming dugo. Nang marinig ko ito, nakahinga ko ng maluwag sa kabila ng sakit ng aking mga tadyang. Tiningnan ko si Damya at sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang ngiti sa kanyang mga labi na walang halo ng takot at bighati. Alam naming dalawa na hindi magiging madali ang hinaharap, na ang dugong kanyang lahi ay may kaakibat na sumpa at darating ang araw na ang magiging anak namin ay haharap din sa kakaibang kapalaran. Alam ko ring sa labas ng mundong ito, may mga panganib pa ring nag-aabang sa amin mula sa mga kaaway na naghahangad ng kapangyarihan ni Tandang Silo. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi na ito mahalaga. Ang aking mga katanungan ay may simpleng kasagutan. At yon ay walang iba, kundi wasakin ang sinumang nilalang na mangangahas sa amin. Dumaan ang ilang linggo. Sa tulong ng kakaibang pamamaraan ng panggagamot, ang aking mga sugat ay mabilis na naghihilom. At nung bumalik na ang aking lakas at nakakapaglakad na ako sa kauna-unahang pagkakataon, tsaka kami nagpasya ni Damya na bumalik na sa lugar kung saan ako nagtatrabaho. Sa mga sandaling ito pinuno, wala na akong ideya kung pababalikin pa ako. Gayunpaman, hindi ko na inisip ang magiging sagot ng amo ko. Wala na akong pakialam kung natanggal na ako dahil makakahanap pa naman ako ng panibagong trabaho. Pag-uwi naming dalawa, awa naman ng Diyos, hinintay ako ng amo ko.
Hindi ito naghanap ng kapalit ko dahil lubos itong nanghihinayang sa aking kasanayan at kahusayan sa trabaho at responsibilidad na kanyang iniatang. Kaya magmula nung araw na yon, nagsipag ako. Naging matipid sa anumang bagay at pinilit na makapag-ipon sa lalong madaling panahon. Hindi ko na rin hinanap ang aking mga bisyo dahil alam ko na sagabalang ito sa pangarap namin ni Damya. Pagkaraan ng 1 taon pinuno, nagbunga ang aking paghihirap. Nakapagpundar ako ng maliit na pwesto sa bayan at nagpatuloy sa pag-iipon hanggang sa maipatayo ko ang mumunti naming karinderya. At nung magkaroon ako ng sapat na pondo, tsaka na ako umalis sa amo ko. Hindi naging madali ang aking pagpapaalam, pero wala itong nagawa. Marahil na pagtanto ng amo ko na may mas mataas din akong pangarap at ayaw kong mapako sa ganoong buhay lang. Akala ko noon magiging masaya na ang buhay namin. Pero ang hindi ko alam, may kalbaryo pa palang darating. At nagsimula ang lahat noong ipagdalang tao ni Damya ang panganay naming anak. Sa 2 buwan pa lang, may napansin na kaming kakaiba. Mga grupo ng aswang na umaaligid, animoy nagmamasid sa lahat ng aming pagkilos. Nang mapansin ko yon, dito ko rin nalaman na alam pala ito ni Damya. At ang totoo, sa unang buwan pa lang ng sanggol, ay nakamasid na ang mga ito. Kaya para mabantayan ang aking anak, madalas ay 3 beses na lamang akong magbukas ng karinderya. Araw-araw ay nakasunod ako sa kanya saan man kami magpunta. Inakala ko na sa pag-iingat ay hindi na kami mapapahamak, ngunit ang panganib ay patuloy na lumalapit. Isang hapon, habang abala ang kalsada na nasa harap ng aming bahay, may mga nakita akong individual na kapansin-pansin. Ang kanilang mga balat ay hindi naaayon sa hugis ng mga katawan nila. Yun bang parang isinuot lang ang mga ito? Nang makita ko yon, dito na ako naghinala. Kaya pagtungtong ng gabi, hindi na kami mapakali. Tahimik ang mga karatig bahay, pero kami ni Damya, maiging nagmamasid sa siwang. Akala ko nung una walang mangyayari, pero pagpatak ng 11:00, biglang may kumalabog sa pinto ng aming pamamahay. Malalakas na pagkatok ang aming narinig at sinabayan ng mga pagkaskas ng kuko sa dingding. Kagad kong hinawakan ng pangil na bigay ng ama ng aking asawa para humingi ng tulong. Ngunit hindi pa man dumarating ang mga ito, nabuksan na ng mga nilalang ang trangka ng pinto. At dahil sa may dugong aswang din si Damya, kung kaya't hindi ito naapektuhan ng mga pangontra. Mabilis akong sinugod ng nilalang na pumasok hanggang sa magpang-abot kaming 2. Mabuti na lang noon, maliit pa ang tiyan ni Damya, kaya paglagpas ng aswang sa kanya, buong puwersa niyang hinila ang mahaba naming upuan para iharang sa pinto. Nagawa naman niya ito, kaya napigilan nito ang mga papasok na aswang. Ngunit batid ko na hindi ito magtatagal, kaya naman buong lakas kong ginawa ang aking makakaya upang mapaslang ang nakapasok. Sa aming pagbubuno, lahat ng mahawakan ko'y ipinupukol ko sa kanya. Walang awa at matindi ang pagtatangka ko na paslangin siya. Ngunit dahil sa isa itong aswang, hindi ito naging madali. At habang tumatagal, nakukuha nito ang lamang sa aming laban. Paunti ng paunti, mas lumalamang ang kanyang lakas, pero hindi ako sumuko. Mabilis akong nag-isip at naghanap ng paraan hanggang sa makarating ako sa parte ng kusina. At doon, nakuha ko ang itak na ginagamit ko sa pagtatadtad. Ito ang naging armas ko hanggang sa dumating ang ama ni Damya at ang mga kasamahan nito. Madali nitong nalupig ang mga aswang, gayon din ang nilalang na pumasok. Nang malipol na nila ito, pagkaraan ng ilang araw, inanyayahan nito si Damya na bumalik na sa lugar nila. Wala naman akong nagawa noon kundi ang sumang-ayon. Batid ko na yon ang pinakamagandang paraan para lumaki ng ligtas ang bata. At magmula noon,
Si Damya ay nanatili na sa kanila habang ako'y nagtatrabaho sa karinderya. Nasanay na rin ako sa ganoong estado, lalo pat alam ko sa sarili ko na hindi normal ang mga anak ko. At magpahanggang sa ngayon, Pinuno, si Damya at ang mga bata ay nananatili pa rin sa kanilang baryo na pinamumunuan ng pinakamalakas na gabunan sa Pampanga na si Tandang Silo.